Hi curlies! Welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to show you how these oils or this kind of oils save my ruin and brittle and frizzy and dry and lahat ng damage na nangyari sa buhok. So, kung kayo ay kulot at gusto nyo humaba ang buhok nyo, same case kayo sa akin, na gusto nyo repair yung buhok nyo, gusto nyo ma-damage free, not totally damage free, but ma-save lang siya dun sa pagkaka-damage due to hair coloring, using heat styling tools, and without further ado, let's get started! So, curlies and straights and lahat ng mga nanonood nito, siguro kung mapapansin nyo, no, super duper dry ng buhok ko because this is a second day hair. So, hindi ako naligo kahapon. And maliligo pa lang ako ngayon. Ang dami-daming nangyari kahapon, super busy. Hindi na ako nakapaglagay ng oils sa buhok ko at sobrang pagod na ako. So, ngayon naisipan ko, dahil nga, paubos na yung dalawang hair oils ko at magre-repurchase na ako, bakit hindi mo na ako gumawa ng video regarding this kind of oils na nakapag-save naman sa buhok ko. Ang dami na nga dumaan dyan, super na damage na siya. Ginupitan ko yung rebanded kong buhok, so naging maiksi na siya. So, ang iniisip ko, lahat ng tumutubo dyan is virgin hair na. So, hindi na siya damage. Natanggal na lahat ng rebanded na buhok. Pansin ko guys, medyo yung texture ng hair ko, hindi na siya katulad nung dati na pag sinuklay mo siya is walang nalalaglag na buhok, pag sinuklay mo siya is sobrang lambot. Pero nung nagpapakulay ako at nag-experiment talaga ako ng kung anong kulay talaga dahil nga maiksi ang buhok ko, so, pinagwawalang bahala ko lang talaga siya. Sabi, after ng event na to, titilan ko ng pagkukulay sa buhok kasi napapansin ko, may mga minimal hair fall na ako. And then, sige, pinush ko pa din kasi syempre, wedding day mo eh. Kailangan maganda yung kulay ng buhok mo. And then, sasabihin ko na yung brand. So, hindi ko sinisisi tong brand na to kasi nga, they promote no bleaching required. So, si L'Oreal, maipapayo ko lang or may advice ko lang sa inyo guys. Bagay yun sa mga hindi masyadong damage ang buhok, virgin hair pa yung buhok. Unlike sa akin na before ko siya ginamit, for brittle na yung buhok ko, hair fall na talaga siya kasi nga, grabe yung pagkukulay ko. Hindi ko sinisisi sa L'Oreal guys kasi kahit na ganun yung nangyari sa buhok ko, alam ko na pagkakamali ko din yun. Kumbaga parang naabuso ko yung buhok ko. Pero, na-achieve niya talaga yung kulay ng buhok na gusto ko, which is good. So, wedding day, and then kinabukasan, and then 1 week, after a week na ginamit ko yung hair color na yon, naglagas talaga ng sobra yung buhok ko. Yung as in, after mong maligo, suklayin mo lang siya, parang bunch yung nakukuha mo sa buhok mo. Yung mga ganito kakapal, yung nakukuha mo sa hair mo. Talagang nagsisi talaga ako kung bakit ko pinakuluyan yung buhok ko. Pero, nag-research ako ng kung ano ba yung pwedeng mag-save sa buhok mo. Nag-search ako sa YouTube, sa Google, so, how to save your hair using oils. Ang dami niyang mga recommendations na hindi ko afford. Kahit yung iba afford ko, ang hirap hanapin. Sabi ko, bakit kailangan pang Jamaican black castor oil, blah blah blah. Kung kaya naman ng castor oil yun, cold pressed castor oil. So, nagtry ako, naghanap ako sa online, and then may nakita ako, umorder ako. And then, may nabanggit din doon na coconut oil daw. Which is true, kasi even before, nung ako bata pa lang, syempre, ginagamit ng nanay ko sa akin, yung gugo, alam nyo yun, yung gugo binababad sa buhok mo, ganyan, yung nyog, ganyan, binababad siya sa buhok nyo. Kasi nga napatunayan ko naman siya at nakapal siya ng buhok, nakaka-shiny and nakakahaba pa. And then, one time nakapunta naman ako sa Watson's, may nakita naman akong argan oil doon. Kasi may nabanggit din sila argan oil, nakakapag-repair daw ng damaged hair. Nakita ko tong si Silk Secrets, yung cheaper version ng argan oil. So, ginrab ko siya. Doon muna ako nag-focus sa hair oils. Gamit ko itong mga hair oils na to. At pag hindi ako nakakapaglagay sa gabi, nilalagay ko siya before ako maligo. 1 to 2 hours before ako maligo, naglalagay ako ng hair oils. Let's start naman dito sa kay castor oil. Nakakapag-promote daw siya ng hair growth. Which is good kasi yun din ang isa sa concern ko. And also, madali siyang hanapin. Online, marami kang mabibiling ganito. Sikat na to kasi ginagamit siya sa eyebrows, sa eyelashes, ginagamit din siya. Kapag pakapal din siya ng buhok mo, kumbaga sa mukha natin, di ba, nagmo-moisturize din tayo. Siyempre, sa hair din natin, kailangan din ng moisture niyan. Isa siya sa nakatulong sa pagpapahaba ng buhok ko. Promote siya ng hair growth, nakakapagbigay siya ng moisture sa buhok, and at the same time, nakakapagpakapal siya ng buhok. So, okay. Alam ko marami pa tong ibang benefits,
Pero dahil nga yun lang ang concern ko sa kanya, sa hair ko lang din siya ginagamit. Si extra virgin coconut oil. As you can see guys, ang konti na lang niya. Nabili ko din sa online. Ilalagay ko na lang yung link sa description box. Ganun na ganun yung amoy talaga nung, yung latte, ganun na ganun talaga yung amoy niya guys. Pinaka gusto ko dito, siguro isa to sa nakatulong sa, alam niyo yung pag nagkaka-hair fall ako. Kasi ngayon hindi na ako masyado, ang dry talaga ng dito ko. Hindi kasi ako namigay ng tubig-tubig dyan, hindi ako nagbisik-bisik dyan. Pero, tinilintas ko kasi siya kanina and sinuklay ko ng bahagya, kaya, yan, ganyan siya. Nakakapag-repair daw siya, nakakapag-condition din siya ng buhok, and at the same time, nakakapag-regrowth siya ng buhok. Napatunayan ko na din yun kasi nung bata nga ako, ito lagi ginagamit sa akin ng nanay ko. Bibili kami sa palengke, pag minsan linggo, okay na, guguguan ko yung buhok mo na, ganyan. Alam mo yung hindi pa na nagagataan, yun ang bibilhin niya talaga, yung panglatik, yun, bibilhin niya yun. Napansin ko siya kasi nung time na yun, nung ginagawa sa kanya ng nanay ko, ang kapal ng buhok ko, sobrang kapal talaga ng buhok ko. And hindi pa ganito yung buhok ko nun guys, wavy. Ewan ko nga ba bakit ganito yung tubo ng buhok ko. Pero hindi man ako nagsisisi na ganito yung tubo ng buhok ko. Kasi, yun na yung binigay sa atin eh. So, wow, yun binigay sa atin. No? Pero dati nagpapastraight, diba? Maraming nga benefits ito si coconut oil. Syempre, may mga nagpe-Facebook naman sa inyo. Syempre, nakikita nyo din kung ano yung mga benefits nito, diba? Ayun, nakakapagpatibay din siya ng buhok, nakakapagpakapal siya ng buhok, at the same time, nare-repair din yung buhok nyo, and also, syempre, nakakapag-prevent din siya ng hair fall, which is good, at napatunayan ko yun. And ito si Argan oil, hindi ko alam kung may naitulong ba sa akin, pero alam niyo yun guys, ang kunti-kunti na lang niyo, gamit na gamit siya sa akin. Pero ginagamit ko to guys pag second hair day ako. Kasi diba minsan alternative ang ligo ko. Pero guys, naliligo ko ng katawan ko. Hindi ako yung, pag hindi ako naliligo, nagpapalit na ako ng damit. Hindi ganun. Ginagamit ko to, after kong gamitin, itong dalawang to. So, ayun. Nakakapagdagdag siya ng shine sa buhok mo. And then, nakakapag-prevent din siya ng further damage. And syempre, kahit damage na yung buhok nyo, nakakapag-heal siya ng damage sa buhok nyo. And, nakakapagpalambot. And also, nakakapagpatibay ng buhok nyo. So, ayun ang mga benefits niya. Pero, para sa akin, ang pinakagusto ko sa kanya, syempre, effective na kasi sa akin tong dalawa eh, kahit na hindi ko pa siya dati ginagamit. Ito kasi pinakahuli kong pinurchase. Itong si Argan Oil. Pero itong dalawa, na pinag-combo ko siya, maganda na siya. Pero, nasasapawan na kasi siya nung dalawa. So, sa akin parang hindi ko na siya na-appreciate. Na-appreciate ko siya, guys. Ang bango-bango niya. Alam niyo, the only downside of these two oils, hindi siya ganun ka-pleasant yung smell niya. So, kung kayo nababother sa mga ganung smells, na mga oils, strong scent, at if ever man, na mag-purchase kayo nung dalawang yun, or any brand, kung hindi man itong brand na to, mag-purchase din kayo ng gantong oil. Or kahit anong oil, basta medyo mabango. Kung medyo sensitive kayo sa smell. Sa akin kasi, bet ko to kasi ang bango niya. Hindi ko alam. Pero, ang bango-bango niya guys. Ang bango-bango talaga. Nilalagay ko siya daily sa hair ko, dito lang sa roots. Actually guys, hindi ako naglagay talaga ng, kaya ganyan siya, ang dry niya tignan. Kasi hindi ako naglagay ng ganito. Dahil nga sobrang busy kanina. Nagmamadali na ako pagising ko, naghapat lang ako, umalis na kami. Yung tapang nung dalawang oils, mas nahihigitan niya. To the point na, hindi ko na naaamoy yung dalawa. So, ito na yung naamoy ko. So, sa akin parang, mas comfortable ako na ganun nung, alam niyo, na ganun yung amoy. So, ngayon naman guys, dahil nga, andito na nga tayo sa ating mga hair oils, ipapakita ko sa inyo kung paano ako maglagay ng mga hair oils na to. So, at first, syempre, gagamit muna ako ng castor oil. Dito ko lang siya guys nilalagay, pero, kasi pag dito, alam niyo yun, napapadami kasi syempre, ang laki ng bunganga niya dito, so napapadami pag dito. Dito ko lang siya nilalagay sa cup. Hindi ko ilalagay lahat yan sa buhok ko ha. Konti lang yan, and then ibabalik ko siya dun sa ayan, konti lang. Ito ko siya ilalagay sa roots or sa scalp ko. Super massage, as in super duper massage. Mo lang siya ng kahit na 2 to 3 minutes. Or kung tamad ka, 1 minute na. Sige, go. Kaya mo yan. And then, kung ano yung natira dun sa palad nyo, yun na lang inlalagay nyo dito sa natitirang hair nyo. Ang next natin ilalagay dyan is itong coconut oil. So,
So, konti lang din guys, dahil ayaw naman nating maging factory na mantika ang ating hair lalo. Yeah. Sa roots, massage lang natin guys ha. Matuto tayong mag-massage para yung mga ugat natin dyan, kumaga mag-circulate, and then para mas mapahaba natin ang ating hair. And magising yung mga tulog na ugat. At para kumilo sila. Para mag-produce ng maraming buhok na nawala nung time na nag-hair fall tayo. And then, katulad rin ng castor oil, kung ano yung tirang product dun sa kamay natin, yun lang din ang ilalagay natin dito sa hair strands. And, maglalagay din ako ng konting product lang din ng coconut oil. Oops. Okay na yung ganyang kadami. And, ilalagay ko lang din siya doon sa hair natin. Super amoy latte talaga. Pero guys, alam nyo, ano na yan? Kita nyo yung mga itim na yan? Ayan yung isang proof na hindi pa ako nagpapakulay since nung wedding namin. Kasi ang wedding namin is nung March. So, 8 months na siya. 8 months, ganito nakahaba yung hair ko. Okay, so, ganyan. Siguro mga 4 inches na ata to, yung gantong haba. Dun ako nag-start na mag-invest dun sa mga oils na to. Na kahit na effective yung mga hair oil sa hair natin, sundin nyo din guys yung isang video ko. Gumawa din ako ng separate video kung paano siya ma-maintain, and then products na pwedeng ilagay dyan, kung ano-ano yung mga products na ginagamit ko, and yun, yung mga highly recommendations ko din, yung mga suggestions ko. Pwedeng mag-work sa akin yung iba doon, and also sa inyo, pwedeng hindi. So, sana if ever man na hindi nag-work sa inyo yung mga products na nire-recommend ko, try to research or explore different kind of product. Hindi porket na yun lang sinuggest ko is ayun na talaga. Maraming mga counterparts dyan katulad nitong castor oil. Alam niyo yun, basta any kind of castor oil pwede nyo magamit, or kung hindi man kayo hiyang sa castor oil, pwedeng coconut oil na lang. Alam niyo yun, do the research kasi itong mga to, ni-research ko lang din sila and effective naman sa akin. So, ayun, ina-apply ko din sa akin and also, sinishare ko din sa inyo. Na amoy ko na naman ang mga oils na to. Isusunod ko na siya, si Silk Secrets, ang panlaban sa amoy. Wow! Panlaban sa amoy. Ayun. Guys, sobrang konti na lang talaga siya, oh. At kailangan ko na mag-repurchase. Siguro, konti lang eh. Siguro mga 5 drops, pwede na. And then, hindi ko na siya ilalagay sa scalp, guys, ha. Ilalagay ko na lang siya dun. Medyo sa pinaka-end ng hair ko. Yun. Itatali ko lang siya. Ayan, natali ka. Grabe, ang laki ng mukha ko. And then after yan, itatali ko lang siya and maglalagay ako ng shower cap. So, ayan guys, naglalagay ako ng shower cap para po-produce tayo ng body heat para makatulong dun sa mga hair follicles natin na ma-penetrate yung oils dun sa loob na yun. So, syempre, yung mga hair strands na yun, may mga pores yan. So, syempre, pag medyo, alam niyo yung, sa theory ko lang naman to, no? Syempre, yung mga pores na yan, pag medyo nalagyan siya or nabahagian siya ng body heat sa katawan natin, syempre mag-open siya and papasok dun yung mga oils na nilagyan natin sa hair natin. So, ayan. Ayun lang. Ginagawa ko to guys before ako matulog. Yeah. Ganyan ang nilalagay ko habang natutulog ako. Pwede na siya. Basta may shower cap na siya para lang hindi mag-transfer yung mga oils dun sa unan ko. Pero syempre may mga time naman natatanggal siya, pero okay lang. Lagi naman ako nagpapalit ng mga pillows. Ang advice ko lang sa inyo guys, if ever man na gagawin nyo to, maglalagay kayo ng mga different kind of hair oil sa hair nyo. Try to explore and kahit na anong products. Dun kayo sa mga hiyang kayo, mag-explore lang kayo na mag-explore hanggang sa makahanap yung buhok nyo ng kabati nila. So, sa akin kasi sobrang hirap na maghanap ng mga products na kabati talaga ng buhok ko. And, luckily, nakahanap ako and then na-share ko sa inyo. And, sana maging effective din sa inyo yung mga suggestions ko. And, ayun. That's for the hair care routine ko and hair care treatment ko. And sana may apply nyo din to guys kasi talagang super laking tulong siya sa hair nyo. And sa akin kasi sa hair ko, nakatulong talaga siya at napansin ko yun. April, up till this day,
napansin ko talaga yung hair growth niya, and napansin ko yung less hair fall talaga ako, and mas makapal yung buhok ko, and ang bilis talaga niyang humaba. Hindi kailangan ng overnight. Pag nilagay niyo yung hair oils, pagkagising niyo, okay na kagad yung buhok niyo. So, tiis ganda. So, that's it. I hope you like this video, and don't forget to give me a thumbs up, and also subscribe to my channel, and click the tiny bell beside the subscribe button for you to be notified every time I upload new videos. Thank you for watching, curlies and straights and guys. Good night. Bye.